Kailan ka huling nasabihan na salamat? Nasasabihan ka pa ba ng salitang salamat? O mas madalas kang masabihan ng pautang naman? Ay, pag ganyan ang sinabi sa'yo ng iyong kapitbahay o ng iyong kakilala o ng iyong kaibigan o kamag-anak, isipin mo na lang, mukha kang mayaman. Yung kahit meron kang daladalang problema na hindi nila alam, napakahusay mo namang magdala na hindi nakikita sa mukha ang bigat o tindi ng iyong problema. Yung mukha, maaliwalas, maganda, at higit sa lahat, walang batik-batik. Bakit naman napasama yun? Ewan ko ba? Kasi kapag iba, parang may mga kung ano-ano mang kurikong ang tumutubo sa mukha. Siguro dahil sa stress. Pero hindi naman mawawala yun, kabisyo, sa buhay ng isang tao. Kaya nga, kung meron kang pagkakataon na masabi sa isang tao na salamat, o merong nakagawa sa'yo ng kabutihan, magpasalamat ka. Kapag merong naka-acknowledge sa'yo, nakakita ng galing mo, magpasalamat ka. Parang katulad ngayon, ako nagpapasalamat ako sa ASEAN Excellence Achievers Awards 2024 bilang paggawad sa akin ng Remarkable Local Radio Broadcaster. Alam niyo po ba na hindi ko pa natatanggap talaga yung award ko? Kasalukuyan po nagaganap yung awarding ceremony sa Okada, Manila. Kaya lang kinakailangan ko po magprograma at tumakbo dito. Kaya medyo may hingal factor pa. Dahil mahal namin kayo. At ganun po ako ka-dedicated sa aking trabaho. So, ang parangal na ito mula sa ASEAN Excellence Achievers Awards ay isa lamang pong pagpapatunay ng inyong suporta at pagmamahal sa akin. Kaya ngayon, kabisyo, nais kitang pasalamatan. Kung walang ibang taong nagpapasalamat sa'yo, ngayon pa lang, si DJ Rakitera ay magpapasalamat sa'yo. Wala ka pang ginagawa sa akin, magpapasalamat na ako agad. Anyway, 9:00 ng gabi hanggang hating gabi tayo magkakasama, kabisyo. Kapiling ang inyong Basa Princess DJ Rakitera. At ito na nga po ang patikim ng DJ Rockies. Secret Farm. Lapitin ako ng pamilyadong lalaki. Uy, sino ditong lapitin? Nang may asawa na. O ng pamilyado na anak ko. May mga ganyan talagang taong sadyang lapitin ng disgrasya. Pamilyadong tao, nilalapitan. Lalapit, tutuksuhin ka. Well, abangan niyo po yan sa akin pagbabalik. Kapiling niyo si DJ Rocky at kayo nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!